ang tagal nating hindi nagkita. Ang tagal na nung huling upload namin kasi medyo na busy kami sa mga kanya-kanyang ganap, no? Pero eto na nga ang update, guys. Dito ako sa California ngayon, kasama ko mami ko. Tapos si Vanessa naman, nasa Bohol ngayon. Banding naman sila ng mami niya. Hindi kami nakapag-upload kasi medyo na busy kami sa mga last minute chuchu, ganito, ganyan. Ayun, so si Vanessa nag-post siya ng bagong video kahit na nandun siya. So sabi niya sa akin, Love, mag-post ka rin ng video dyan, kung ano yung mga ganap mo. Sa totoo lang, wala naman ako masyadong ginagawa dito. Like, palam mo nilang ako ng nanay ko. But anyway, sabi ko, sige, okay. Mukhang magandang idea din yan na mag-post ako ng mga ginagawa ko dito. Hindi kasi kami sanay ni Vanessa na nagve-video na yung katulad ng ginagawa na ibang mga vloggers na like yung everyday ganap nila. Siguro hindi ko magagawa everyday pero kahit na mga weekly ganap siguro, ganun. Okay, so today is December 11 ata, kung tama ako. At nandito kami ni Mami ngayon sa laundromat kasi minsan gusto namin lumalabas para mag-laundry. Pero sobrang lapit na nito sa bahay namin at may 7-Eleven dito sa tabi, so I'm probably gonna go there in a bit. Ayun lang, gusto ko lang sabihin na na-miss namin kayo, guys, and we're gonna be uploading more videos soon, so hope that you can, you know, watch them. Medyo matagal-tagal na akong tumambay dito sa kotse, kaya tahan ko na yung mami ko. So may pinapadala siya sa akin. Okay, labas tayo. At saka ang lamig ngayong gabi dito, ha. Kung dumating ako, October 27, malamig na nun. So mas malamig na ngayon. Pasok muna tayo sa laundromat kasi hahatid ko lang yung wipes. OMG. Ha? Tapos dito sa tabi, merong coffee and donut shop. Wow! Yep. Anyway, ayun siya. That's it. So, papakita ko lang sa inyo, guys, no? Ito yung 7-Eleven na katabi lang nung laundromat. Okay. Ayun. Papasok ako dito sa 7-Eleven kasi wala akong magawa Here we go. This is the laundromat, guys. Naghihintay lang kami na nasa dryer na yung mga damit namin. Andito yung mami ko pero hindi ko siya papakita kasi dugyot-dugyutan siya But you can hear her in the background. You can pakita dito. No. I hear only. Still, I don't know. Share ko lang. Sobrang lamig ngayon. Kaya ako sanay naman ako sa lamig kung tutusin. Pero hindi ko kaya rito na I cannot. Uuwi na kami.
Like literal, sobrang lapit lang. Pero magkukotse kami kasi may dala kami laundry. Open. Ay. So, andito na kami sa bahay, guys. Tapos na kami mag-laundry. Tapos na rin ako mag-dinner. Nasunod ko rin yung IF ko. Pero nag-rice ako today kasi meron Bicol Express na super sarap. Anyway, that's it for today, guys. Sorry, hindi kami masyado nakapag... Wala lang. Pero bukas may pupuntahan kami na boat parade sa Newport. Ayun, tatry ko rin mag-vlog doon. Alright? Okay! Goodbye!